Hello guys! Welcome back to my channel. Ito na ang ating Easter bunny malunggay squash with cheese pandesal. Ito na natin. Kailangan natin ng kalabasa. Balatan lang natin ito. Hugasan at i-boil, okay? Boil lang natin hanggang lumambot. Nilagyan ko lang siya ng tubig. Lutuin natin ang 10 minutes. After 10 minutes, tignan natin. Malambot na. Okay, pwede na. Luto na ito. Lukewarm milk. Lagyan natin ng 1 tablespoon na sugar and our yeast. Kailangan natin dalawa kasi pag-active lang natin, okay? Ito na ang ating 8 cup na flour. Lagyan natin ng kalahating sugar. 1 teaspoon na salt. Mix lang natin.
Then, 1 tablespoon na malunggay. Dried malunggay. Then, lagay natin ang ating active yeast. Ang ating 4 egg. Ang ating 1 cup na squash. Mas squash. One cup na yung water ng squash ito. Natin ang ating dough. Lagyan na natin ng flour. Ito na ang ating dough. Lagay muna natin, i-rest muna natin dito. Okay? Takpan lang natin ng clean. I-rest lang natin ang ating dough ng 1 hour. Double size ng ating dough. I-cut na natin, okay?
kalabasa bunny. Lagyan natin ng ears ang ating bunny. Ganyan. And then, the eyes is raisin. Let's put 2 raisin. Okay? Yan ang eyes ng ating bunny. Okay? Ganyan lang. I-open na natin. Yan ang ating Easter bunny. Lagyan natin sa oven. Ito na ang ating Easter bunny malunggay squash with cheese pandesal. Sarap! Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye!